ang ngipin ng batang ito. Dapat kine-check mo. Kanya pagdating mo, hindi ka lang nagpa-bless-bless. Ganon. Okay, guess lang. Sino itong batang ito na may dedication day ngayon dito sa La Caridad? Jana, mami, tatang si Kuya. Correct. Mukhang hindi ka pa sure dyan, ha? Okay, tapos. Ilang ngipin mayroon si Jana? Wala pa. I-check natin, ano? Kailan niya yan chinek kagabi? Natulog siya at may tumubo. Wala, Teng? Wala pa. Okay, 200 pesos! Di ako nagtitipid ng 200. Okay, eto, ginagalit niyo ako. Sige, for 500 pesos. Kailangan ko ng 6 dito sa gitna. 6. Please come. Pwede pong sumali dito kahit medyo sexy tayo ngayon. Ilaban natin yan. Kaya naman natin. I need 6. Please. 10. Ayun, 1. Ano ka naman to, ano? Sige po. 5 na lang. 5 na lang ang kailangan ko. 1. Pwede po bata, pwede matanda, single, kaka-break, nagmo-move on. Okay yan. Para makalimutan mo ang problema mo. Kailangan ko na 500 na ato yun. Hindi magpadawat 500 kanya yung Jibaryo. Tatlo na. Tulungan niyo na lang ako dito, girls, ha? Dagdagan natin. Okay. Ayan. Alam mga palaban ng mga kababaihan, mabuhay ang mga babae. Paglaban natin ang ating karapatan. Happy International Women's Day, everyone. Hey! Walang lalaki. Wala nang lalaban sa amin dito. Kami-kami na lang ba? Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan ko pa po. 2 pa po. 500. Okay. 2 pa po. Come on. Ayun, babae din. Nako, kakani-touch lang niya. Palaban niya. Ang babaeng ito, kayo ang sumisimbolo ng kagandahan at kahinaan ng mga kalalakihan. Yan. Char lang. Okay, ganito mangyayari, ha. Our game is entitled Bring Me with a Twist. Ay, gusto ko to. Hindi nila alam. Ganito mangyayari. Kasi siniserve na yung pagkain, isa lang mananalo dito, mag-uwi ng 500 pesos. Magbibigay tayo ng consolation, pero dito na siguro sa mga giveaways. Alright, now, etong 7 ito ay sila lang yung sasali sa game ng paulit-ulit. Magbabawas at magbabawas lang ako. Ang may iwan ang mananalo. Paano siya matatanggal? Meron akong ipapabring me. For example, bring me balloon. Kukuha ka ng balon at uupo ka kaagad para ma-fill in mo yung spot. Pag bumalik ka at may nakaupo ng iba, ibig sabihin, you're out. Understood? Ang babae talaga magagaling. Minsan kahit action-action lang, may intindihan nila. Okay, let's start. Bring me. Bring me touchscreen cellphone. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Isa na lang. Okay. Sinong hindi nakabalik? May hindi nakabalik? Sino po? Sino hindi nakabalik? Okay. Sampon yun, sampon. Isting ko lang. Isting. Makawakasa lang isa. Mali ako po. Siyempre, practice lang si kayo. Ba't talagang dagos-dagos? Ayun talaga. Next one. Ma'am, relatives, pwede niyo pong tulungan. Kaya po tayo, dito. Tulong-tulong po. Kamag-anak niyo man o hindi. Kung meron kayo, abot niyo sa kanya. Pwede niyo pong, next one. 500. Bring me. Bring me driver's license. 10. Kay Kuya Alvin! Kay Ate Me! 7. Ate Me! 6. 5. Ay, ang sexy na po. Kung batang dala. Paki-check ng bag, ilabas ang driver's license. Ingaraudan. Okay, driver's license. Pakita po. Baka expire! May isang slot pa. Loy, taray mo. Perfect. Sinong hindi nakabalik? Okay, out na po yung hindi nakabalik. Okay, next one. Bawasan ko ng isa. Sabi ng isang contestant sana, sinabi niyo ganito yung laro para nag-flats lang ako. Ikaw, bakit ka kasi nagsanda?
Ayaw mo yan, ma'am. Okay, bawal nang sumama yung hindi nakapasok. Bring me. Bring me. Haplas. Haplas. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Handa kayo. 4, 3, 2. Okay, wag kang bante. I-check ko pa yan kung haplas talaga yan. Alam mo kasi, itong mga bisita nating mga matatanda minsan, party ang pinupuntahan, may mga dala pang ipikasin. I-check ko Rhea Manzanilla, Kapayabi Jobing. Sige, kayo talaga haplas? White peach sweet hand cream. Haplas? Haplas? Saglit na. Pero hindi ito yung haplas na pang hilot. Pwede ba ni? Pwede? Wala, baka patakano mo bukot yung mga guest na mga desisyon sa ilang mga rules and regulations. Ay, grabe si Ate Hinoon. Dili ka naghulam ni Muhag, ibig-ibig-kasent, no? Wala na ko. Ibig-kasent, oy, lamig kayo. Perfect. This one is NH Rub. May ganito pa kayo? Char. Ito mabango to. Massage rub. Sa mga teachers. Okay. Winner. Next. Na kayo, apat na lang. Sinasabi ko, ladies and gentlemen. Bring me. Bring me. Lalaking guwapo. Kuya Alvin! Guwapo. 10, 9, go! Ako! Oh my God! Hey, you will not sit, sir! You will give the seat to this one! You will just stand! That one, the lady. Alright. Now let's check if they are really handsome. I'm gonna check it. Ay, anak ka, naiyak yung pinapakapogi yung baby niya yung pinakapogi talaga. Very good. Kuya, syempre, pogi talaga ito. Kabagyak eh. Alam mo naman. May question. Hi, sir. Ang ganda ng smile ni sir. Sabi ni sir sa akin, buti na lang nag-insert ako. Natawag tuloy ng pogi. Correct. Congratulations. And this one, of course, you really look handsome tonight, sir. Do you believe? Thank you. Bayunak bay ko makapakad ka niya. Congratulations! Palakpakan po natin. 4 na lang natitira. Again, saya natin. Kakain na po tayo. Tama, pagod na sila. Bring me. Bring me 3 pieces of 1,000 peso bill. 3 pieces of 1,000 peso bill. 10, 9, 8, 7. Hello? Oh. Wala na! Ang dala, may mga bag, hindi mailabas-labas. Ayan. Keep it! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, may trust issue siya. 9. Sigubal family. Dato family. Ito yung sinasabi ng mga kaninu-ninunuan natin. That we have to, attend socials like this para makita natin at ma-share natin ang blessings sa isa't isa. Ladies and gentlemen, to the family of this 3 finalists this evening, maraming salamat. Imagine, wala pang 1 minute, may 9,000 na si Jana. Hindi nyo na problema yung balance dito sa nakalidad dahil we have this 9,000 pesos. Yung smile ng bata, sabi niya, di madinsang. Alam ko pa, joke lang. Congratulations. Ibabalik ko po. Okay, babalik. Ibinabalik ko 3,000. Ito na lang. Okay? Thank you. Di po ako scam ha. Okay, last 2. Bring me. Bring me perfume. 10, 9, 8, 7, 9. Ilaban mo lang yan, sis. Tandaan niyo yung mga sumali na hindi nakabot, bibigyan
natin yan ng baso, ha? Kasi yung ano nila, energy. Pacheck. Eto minsan, sabi niya, nahapo na ako, pang bata na lang ginigambang. Congratulations. And this is the last. To win 500 pesos, bring me dalawang liston ng sapatos na kulay puti. 10, 9, 8. Dapat liston, ha? Liston. Liston ang dala. Liston! Magdahan-dahan ka. At kaya pa, hindi niya pa natatanggal. Hindi niya pa natatanggal. Kaya pa ito. Taga ka na namin, tulungan niyo. Come on! Ano? Ito, parang 1 minute challenge. Oh. Sige, sayarin mo, Sen. Isa na lang! 10, 9, 8! Paano yan? Wala na, tapos na! Hindi yan na. We will give consolation na lang siguro kay pagod na si ate yung bangs niya, oh. Okay. Sige po, dadagdagan. Ay ma'am, maglihog ako ng pera. Okay lang ma'am, sa table. 200 ma'am, 200. Para parang baka bigyan natin ng consolation po. Thank you very much, tita. I love you very much. Yung lahat po ng participants, pwede po kayong kumuha ng baso dito. Ma'am, baka ayaw. Thank you very much, ano. And our champion will receive 500 pesos. Palakpakan po natin. Maraming salamat. We will have the giving. Sana po yung mga sumali, bigyan po natin ng baso.